daming tupiin. And itong aking makeup table, yung mga anik-anik dyan, kailangan ding i-organize ulit. And, kasi nag-rearrange na naman ako ng extra room kahapon. Ayan. Dati dito siya, pero I moved it here para maiba naman sa paningin ko. Para may space. Gusto po kayong lahat. As usual, kakagising lang natin. So, ganito na naman yung pamumukha natin. No? Sana po okay kayo. Hindi po ako nag-vlog kahapon. Nag-ano lang ako, nag-relax, tsaka nag-edit, tapos dito sa bahay, naglinis ako dito sa buong bahay, nag-dusting, nag-vacuum, nag-mop, linis ko yung mga CR namin, tapos yung glass window sa labas, nilinis ko din. So, ano pa ba yung ginawa ko kahapon? Yan, naglaba ako ng marami, tapos ito, hindi ko na siya na tapos. And then, yung pamamalansya. Normally, si Ruth po yung mamalansya sa mga, work clothes niya. Pero, akala ko kasi meron pa siya. So, hindi na ako nagplansya kahapon. Today na lang, isang shirt lang naman. Isang work shirt lang naman yung plansya natin. Si Ana po tulog pa. Si Ruth, he's taking a bath. Kasi maaga siya nagising, so may time siya na maglublob doon sa bathtub. And ako, today, yung agenda natin, mag-aaral po ako today. Ana, dito muna tayo. My in-laws are coming to pick up Ana in the afternoon para makapag-aral ako mamaya. So, mag-study tayo mamaya. But before i-pick up si Ana, tapusin ko po muna itong mga tupiin. Usually din po si Mr. ang nagtutupi ng mga namin kasi ako yung naglalaba. So, siya yung nagtutupi and organize ng mga damit namin. Most of the time, sinasabi ko lang sa kanya na huwag nang i-organize yung sa akin. Ako na lang ang maglagay doon sa closet. Pero, ginagawa din niya po. Diba? Tulong-tulong talaga dapat, no? Kasi, pag ako lang, nakakapagod din masyado. And then, yun, nagtatrabaho pa tayo, tapos may bahay pa tayo, may anak pa tayo, tapos yun, diba? So, tulungan lang talaga. Ito siya. Every 2 weeks, in-organize ko po ito siya. Kasi, syempre, yan, pag nagmamadali ako, kahit saan na lang nilalagay, yan, yung mga anik-anik ko. Ay, ginoo ko. Sige, bili pa more. Bili pa more. And, yung in-laws ko may extra na TV, ilalagay po namin dito. Kasi, pag naglalaro si Ruth ng FIFA, at least, nakakapanood pa din ako ng aking shows or may may kanya-kanyang space pag nagre-relax na. So, dito ako. Tapos, pag balik ng sister ko dito, kasi papabalikin po namin yung kapatid ko dito pag hindi ako nakauwi sa Pilipinas. I think, hindi po kasi ako makakauwi sa Pilipinas as planned next year. So, yung kapatid ko na lang yung dito, yung pupunta dito. But hindi pa kami sure kung anong month kasi she has to arrange that with her work. Siya okay din naman kasi work from home siya most of the time. Pero kailangan niya pa ding ask ng permission. Kasi kailangan niya kumuha ng ng leave form kasi ipe-present yan sa pagkuha namin ng visa for her. Excited po kami. Yun yung isa sa mga pinaplano namin. The rest, sabihin ko na lang in the future. Mag-insert pala po ako ng video kasi this morning nag-send ng video yung aming contractor. Mabilis yung progress ng bahay namin na pinapagawa doon sa Pilipinas. Mag-insert tayo ng video para makita nyo. Kinikilig kaming dalawa ni Ruth. Umpisahan ko po muna to while tulog pa yung aking Ana and si Ruth. Andun pa sa, andun pa sa bathtub niya.
bat. Kom. Maak ik een kusje en knuffel? Het is later, meisje. Ja. Is je moe? Wat gaat hij nou doen? Huh? Wat gaat hij nou doen? What do you want to do today? Ja, wat gaat hij nou buiten doen? Buiten? Ja. Yeah, but Oma and Opa will pick you up later. You will go to Oma and Opa. Is that good? Ja, mama, wat gaat hij doen? Huh? Wat gaat hij nou doen, mijn ouder? We want to buy eten. Wat wil jij? Wat wil jij vandaag? Let's make pancakes today. Ja, paaspan. You want purple pancake again? Ja. Did you miss Mama yesterday? Ja. Did you have fun in Ja, Efteling? ik was naar de Efteling Geweest? geweest. Yeah, I know. Ja. But you were very tired last night when you came home. You were like this, Mama, I want to sleep. Yeah, and you slept alone in your room. Very good, love. You slept alone in your room again, eh? Ja. Yeah, but I missed you yesterday. Ja. Yeah, you missed me yesterday. Ja. You ate pancake with me without Mama? So annoying! You ate pancake without Mama. And was the pancake lekker? Ja, ik wil paaspan ook eten. Ja. Let's go make pancakes. Ja. Ikaw naman, manaon yung palangga agak-sangaksan ay. Iskota ay. Mama's doing the clothes long of the laundry. May paaspan. Oh, let's go down. Yeah. You say good morning to Papa first. Knock on the door and say good morning. Say hi to Titas first. Oh. Hi, Titas. Hi, Titas. Good morning. Naglaway pa, guys. Yung ano pala namin, guys, matagal ko nang gustong i-project to na kumuha ng ano sa IKEA. Yung scone and cast. Yung closet or cast. Cast ang tawag sa cast cabinet. Ana! No, Ana! Yung shoe cabinet gusto kong kumuha noon para ayoko na yung nakikita dito, guys, kasi kahit gaano ko po siya i-organize hindi talaga eh. So ano natin yan, i-goal natin yan in the next coming days. Hindi siya priority pero gusto ko yung gawin in the future. Ala, you didn't eat your watermelon yesterday, love. Ano man na? Hindi pala kinain yung baon. Nou, de zwarte van. Ja, maar dat is niet lekker meer, hè? Ja, it's niet lekker meer. Gawa po muna kami ng pancake ni Ana. Mama. What's, Deze is mooi. you like it? Ja. Slide the curtains. Yeah? Good. Yeah. Let's yeah, thank you, love. Sus, kailangan na namang linisin ang blinds namin. Ayan. Mag ik een paaspan? Okay, I will make it. Are you gonna make it with me or what? Okay, let's make it together. Eenmaal? Yeah. And then we will just put water. Wala naman tayo milk. Na. Crack it open. Crack open. Done? Yeah, good. Nou wel, mama. Sige. Ah. I know. Ay. Watch out, this is hot. Wait, sa love. Sige. Okay, go. Het is wel de heet. Kaon ng chocolate ang tigwa eh. The ubi smells really nice. We
added in hot water kasi hindi enough yung milk namin. A little bit of salt. And then, we're gonna add our granulated na sweetener. Ito yung gamit ko. This is keto friendly, also 0 calories. 1, 2. Sige na, mix it first. Chocolate early in the morning is not a good idea. Hey, ben je aan het koken? Goedemorgen, papa. Wij doen een chocolate. Well, Paasa pankoek. well, she saw the chocolate here, so she's already eating. Hey, is dat leuk? Ja, kijk eens daar. Oh, ben je aan het filmen? Je moet laten zien hoe je paas doet maken. Hè? Dat vinden mensen leuk om te zien. Ano, hi Tita Sam. Sama, hi Tita Sam. Sam, pasensya na hindi ko nakalimutan ko. Gusto mo palang makita yung paggawa, pero kalimutan ko siya. Yung ingredients kasi, tansya-tansya na lang ba? Zeg maar, Next time, Sam, sorry, nakalimutan ko, Sam. gisteren, hè? Kapoy ka? You have back pain? Waarom? Maybe you ate a lot. Nee, ik heb gepjast, heel veel gepjast. Ah. En heel veel, een klein beetje heel veel gepjast. Dan heb ik heel buikgevoel. Uy, kaluoy. Good sa palangga ni Mama. May dali ba? May bicharos taot na bangda. Kaluoy ko dahil. You want to take a rest? Sige na. Sige na. Tabang dan. Bicharos ta sa Jom. Ano yung tiyan niya, guys? Hindi okay yung kanyang tiyan. O sige, outroast na. Kakatapos lang po namin mag-usap ng nanay ko. Si Ana, pagod daw siya. Naglaro na kasi siya dito. Tapos pick upin po siya maya-maya. So, after nitong mag-relax, maliligo na din po to siya. Maliguan ni Mama. And, ano nga po pala, nakabenta na naman tayo yung aking isa pang bag na nabenta na. So, ihatid ko mamaya doon sa drop-off point. Yung drop-off point po, mas malapit yung pinikapan ko ng shoes dati, yung binili na shoes ni Ruth, doon ko din po siya i-drop off. Super lapit lang, so mas madali. Yeah, Oma and Opa will come soon, but you just have to wait, okay? Look for it, Ana. O kang kabraw ka, he? Okay, uy. Na naman na. No. Okay, it's okay. Sige, go. Ikaw gihapon. No, Okay, ako na. Okay. Ikaw mag-film lang. Sige, me. I'll go first, eh? Okay. Don't touch this one, love. Again. Ik nou. Okay, go first. Okay! Ito
Ito yung ano niya. Ito yung kinakaaliwan niya these days. Agoy! Tell them what you're doing. I'm doing lipstick. I'm putting lipstick on. You put on the lipstick? Sus, yung dalaga namin. Uy! Agoy. Lip balm lang po yan. Ah. You're so pretty, love. Be, show me, be. Show me, be. Oh, look how pretty. Yan, napaliguan ko na po yung ating dalaga. You look so nice, love. Odie, Disney finer. Disney fine? Okay, look for another one. Odie. Maki kang kusje? Alis na si Anna. Hard houden dat je jou mist. Sige na, uy. Is dat een nieuwe keuken die je hebt gekregen? Ja, bij Ja. goed. Nou, mooi hoor. Volgens mijn man naar ook waren. Hoe was hij? Goed. Doy, doy. Ayan, alis na siya. Iwan na naman ako ng anak ko, guys. Doy, doy, Maichi. Doy, doy. Doy, doy. Hi guys, so nakaalis na po si Aling Maliit. Ando na sa lolo't lola. And ngayon ay kumakain ako ng aking first meal. Ano lang yung fasting period natin, mga 14 or 15 hours lang. Normally, I go from 16 to 18 po. Yun yung aking normal. Pero today, 14 hours lang tayo. 14, 15. And yan yung ating first meal. Avocado, scrambled eggs, and then my low carb cracker tayo. Same din po ang bibigay ko kay Mr. Mamaya for lunch. Yung kanyang first meal. A few moments later. Hello guys, nag-ano na po ako, naligo na po tayo and nagbihis syempre. Ano na dito, magti 3:30 na po and dahil nga 'di ba nakabenta tayo sa Vinted, so yung pangalawang bag ko po ito, napak ko na kanina while I was on the phone with Dayan. Hindi na po ako nakapag-vlog kasi para makapag-usap kami ng maayos and then maayos ko din yung pagka-wrap. So yun, nahalina na sadta, nakabenta na naman tayo. Maglagay lang po ako ng sunscreen. May sunscreen na po yung aking face. Yung aking sunscreen pala, yan. Ano siya, clear. Yan, clear siya. Nabili ko pa po ito doon sa Germany nung nag-drop by kami galing sa camping. Konti lang. Yan. Para at least may ano yung mukha natin para tayong konting sinampal ba. So, alis na po ako and yung baging camera ay ano natin, iwan natin. Kasi init. Ito. Ayan. Ay, black na lang siguro. Ayan. Yung black. Yan. And then, ito. So, alis na po tayo, no? Kita-kita tayo mamaya doon. Shortcut ako, guys, kasi may shade dito. Diba? Super lapit lang naman. Ayan, yan na po tayo yan na po yung drop off point na second hand shop din. Punta tayo dyan. Ayan, na-drop ko na po and then magtingin-tingin tayo dito kasi maraming damit dito. Nakabili po ako din naman dito dati, no. Hindi na ako mag-video guys, nahihiya po ako kasi dito yung maraming tao, maraming staff doon kabila. Aside from clothes, sa other side, meron din silang mga gamit.
Maganda yung dining table. Oh. Parang bago ba din yung seats din meron. Pauwi na po tayo. Tapos na po tayo doon. Mabilisan lang. Nagtingin-tingin ako. Yun na nga ba yung sinasabi ko pag nagtatry ako mag-video. May lumalapit talaga sinasabi. Oh, okay ka lang ba? May kailangan ka ba? Tapos masyado. Mas nahihiya tuloy ako mag-video. One eternity later. Say hi to my vlog. Hello vlog. Yes, hi to the vlog. Hello. Yeah, you should put a little bit higher, bro. So Filipino height. Yeah. Why do you put perfume on? Why do I put perfume on? Because I worked a lot and I sweat. You know what it is, working bang? Then you go to a... Working that done. I work all day, every day. Lekker wie dan. Bang, you don't want to put this in the fridge? Okay, doe maar. Just put it in a container ba? At weken. Smakelijk. How's your low carb diet, Bo? Goed. Yeah? Ah, goed. You don't feel very hungry? Yan, kain na Yeah. kami. And hindi na natin pahabain pa yung vlog kasi mahaba na siya. So, yun na lang po muna, no? And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood and sa mga bago sa ating channel. Thank you sa pag-subscribe. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy! Mush, mush, babush. Doy, papa. Moes, moes, baboes.